A pleasant afternoon, everyone. We welcome everybody to FEUIE's Education Advocacy, Pecha Kucha. I am Leo Cabanza, your moderator for this event. Aligned with the goal of leading the academic discourse on the field of education studies through research, instruction, and service learning, our event focuses on promoting continuous discourse on critical issues emerging from the multidisciplinary aspects and perspectives of and on education. This Pecha Kucha brings together FEU's very own esteemed faculty members on one stage to start the talk and share their academic viewpoints on specific areas of their research, specialization, interest, and advocacies. Moreover, the IE's Pecha Kucha on Education Advocacy is a venue for educators to echo their advocacy, as this, in many cases, is the heart of their research, to fight for a cause they believe in. Likewise, students, teachers, and community members will be able to learn and reflect on the ideas to be left by each faculty presenter. Through this, we hope participants will be able to, one, reflect on the emerging issues stated by each faculty presenters, two, exhibit critical awareness on the different perspectives revolving around education, and lastly, engage into a critical discourse on the shared issues through inquiry and discussions. In the Pecha Kucha format, faculty presenters are to share their education advocacy through picture storytelling, where texts are almost nil or minimized and on a short time. Without further ado, let me introduce our participants. Our first participant is Miss Marielle Hidalanga. She is a graduate of Philippine Normal University with a bachelor's degree of secondary education in Filipino. She has a master's degree in Philippine Studies, Language, Media, and Culture at De La Salle University, wherein she developed an interest in studying gender studies in the Philippines. She has published papers in LTT Journal, Journal on Language and Language Learning, a research journal in Indonesia. Aside from research, she also published stories concerning women in society entitled Kalimbahan ng Seven Eyes Production. And she is currently a faculty in Far Eastern University. Ma'am Marielle, could you please open your camera and greet our audience? Magandang hapon, good afternoon to everyone. Thank you, Sir Leo. Okay, ma'am. Hello, ma'am. Okay, our second participant is Mabel Lynn Villalba. She is a faculty member at Far Eastern University, Institute of Education, Undergraduate Studies. She has a Master's of Arts in Education, major in English Language, teaching degree. Her research interest focuses on mobile-assisted language learning. Ma'am Mabel, could you please open your camera and greet our audience? Hello, good afternoon to each and every one of you. Thank you, Sir Leo. Ma'am. And lastly, our last participant is Miss Jocelyn Zarcon. She is a faculty member of the Department of Undergraduate Studies of Institute of Education, teaching subjects such as Wika, Kultura, at Lipunan, Rhetorica, and Scholarly Inquiry. Ma'am Jocelyn is passionate in teaching Filipino courses. She considers it an advocacy not only to teach students, but also to mentor Filipino teachers. She served as a trainer for Filipino teachers under senior high school at the 4 districts of Cabanatuan, Nueva Ecija. Currently, she is the secretary of the Sanggunian sa Filipino, or Sangfil, an organization established by presidents of different universities and colleges in the Philippines that aims to primarily address the challenges of education in teaching Wika and Panitikan, and also facilitates seminar workshops for teachers. She attends monthly discussions on pagsasaling Filipino ng UST, Sentro sa Salin at Aralin Salin. She also co-authored in translating the book Europeana, A Brief History of the 20th Century. Ma'am Jo, could you please open your camera and greet the audience? Hi, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, sa ating lahat. Isang mapagpalang hapon rin, ma'am. Okay.
So before we proceed with our presentations, I'd like to remind the audience that there will be an open forum after the Pecha Kuchas are done. Okay? But you may type in your questions while the presentations are ongoing. Okay? We also have an FB Live where if you could encourage everyone, you could share it in our in Facebook. Many could also type in their questions regarding our event. Going now to our presentations. Okay? Our first Pecha Kucha is entitled Espasyo, Sexualidad sa Akademya. Tukoy ito sa limitado na pag-aaral at babasahin hinggil sa konsepto ng sexualidad sa Pilipinas. Kaya naman tatangkain ng pagbabahagi ito na makapaglahad ng ilang kaisipan sa sexualidad bilang karagdagang batis sa paglinang ng edukasyon. May I call on Ma'am Marielle to please give her presentation. Maraming salamat, Sir Leo. Naririnig ba ako? Yes, ma'am, we can hear your audio. Presentation. Yes po, we can Thank you see. so much, Sir Leo. Okay, ang pagbabahagi ko ito ay pinamagatang espasyo sexualidad sa akademya kung saan titingnan natin at tutugunan yung dalawang katanungan na ano ba ang konsepto ng espasyo sa aspekto ng sexualidad. At pangalawa, paano nagiging espasyo ng sexualidad ang akademya? At paano nga ba, nagbibigay ng konting naratibo at salaysay kung bakit nga ba napukaw ang aking interes sa pag-aaral ng sexualidad. Ito ay dahil sa isa sa mga naging kurso ko nung ako ay nag-masters pa, ang wika, sexualidad or language sexuality na dahil sa kursong ito, nagkaroon ako ng kamalayan na maaari pala talagang pag-usapan at gumawa pa ng mga research hinggil sa sexualidad. Nagkaroon ng malalim at iba't iba pang mga natutukan ng iba't ibang mga terminolohiyang kaugnay ng konsepto na ito at higit sa lahat, ang interes na ito ay nagbunga ng iba't ibang mga papel at maging ang thesis ko sa MA ay tungkol din sa sexualidad. Ngunit bakit nga ba limitado o kakaunti lamang yung mga babasahin hinggil sa sexualidad? Sapagkat ang usapin sa sexualidad sa Pilipinas, lalo na ang heterocentril na lipunan na katulad ng Pilipinas, ay konti lamang yung mga nag-uusap hinggil dito sa sexualidad, lalong-lalo na sa loob ng akademya. At pag sinabing usaping sexualidad, nagkakaroon din ng kaisipan ng ilan sa mga tao na ito ay limitado lamang sa dalawang uri ng kasarian, ang babae at ang lalaki, na nagkakaroon ito ng heteronormatibong konsepto o heterocentric ideas na palagi na lang nakatuon sa babae at lalaki ang usapin ng sexualidad. At dahil dito, nagkakaroon o laging madalas na focus ng mga research at babasahin ay hinggil sa patriarchal o yung kulturang macho na patungkol naman sa lalaki, at bukod pa dito, tungkol din sa feminismo na pagwasak ng stereotipo at diskriminasyon hinggil sa kababaihan. Ngunit hindi lamang limitado ang pag-aaral ng sexualidad sa babae at lalaki bilang ito ay kumbaga nagkakaroon ng hegemonya o gahom sa sexualidad. Ngayon din ay ang pag-aaral sa homosexualidad. Ang nakikita niyo ditong larawan, ito yung nangyari sa Stonewall sa Greenwich, New York, na kung saan ito yung unang tala na nagkaroon ng kumbaga pag-rally, may pagtataguyod ang karapatan ng mga homosexual sa isang bar sa Stonewall kung saan itataguyod nila yung karapatan nila laban sa diskriminasyon. At dito rin sa Pilipinas, mula dito sa Stonewall nagkaroon din to ng inspirasyon sa iba't ibang mga bansa katulad ng Pilipinas para magkaroon din ng Pride March na meron dito sa Pilipinas na ginaganap tuwing June. At bukod pa dito, dahil dito nabubuo yung diskriminasyon, nakakabuo ito ng konsepto na suliranin katulad ng homophobia. At ano nga bang homophobia? Sinabi ni Neil Garcia na ang homophobia ay likha ng lipunan, kung saan ito ay nagkakaroon ng pinabumuhian ng mga tao, lalo ng mga heterosexual, at isinasantabi ang mga homosexual dahil sa kanilang orientasyong pangsexual. At sinabi din ni Daton Remoto na ang homophobia ay irrasyonal na galit ng mga tao dahil na rin sa kanilang orientasyon pangsexualidad. At dahil dito, nahikayat din ang ilan sa mga Pilipino na bumuo ng party list katulad ng kauna-unahang political na partido sa Pilipinas, sa Pilipinas, kundi sa Asia o maging sa buong mundo, ang Ladlad Party List na nagtutaguyod ng karapatan at kalayaan din ng mga LGBT nagkaroon din ng espasyo sa lipunan. At isa pa sa tugon nito ng Ladlad, according nga sa sinabi ni Chairman Emeritus ng Ladlad Party List na si Daton Remoto, hindi sila hihingi ng special treatment. Bagkus ay tanggapin din ng lipunan na sila ay normal na bahagi ng lipunan o yung pagkakaroon ng normalisasyon. At isa sa paraan para makita natin at maunawaan natin ang normalisasyon hinggil sa usapin ng homosexualidad, dito papasok ang konsepto ng espasyo.
Ano nga ba ang espasyo no, sa aspekto ng sexualidad? Sinabi ni Cabalfin no, na ang espasyo ay kumbaga sa aspekto ng pagbuo ng identidad ng mga bakla o ng mga homosexual, ito ay nakita bilang pagmamayari o may pagka-eksklusibo sa gawain ng bakla. At sinabi ni Professor Rowie Madula na ang espasyong pagbakla o espasyo na sa sexualidad, ito ay kinikilala bilang lehitimong bahagi ng lipunan ang mga homosexual na may karapatan at kalayaan. At paano no magiging espasyong pang-sexualidad ang akademya. Ito ay nababate. Bibigyan ko ng ilan no sa mga paraan para maging espasyo ang akademya para maisapraktika ang kasarian no ang sexualidad ng tao, higit lalo ng mga mag-aaral. Una, depende ito sa tuntunin o sa more rules o policy ng school para mabigyan ng kasarinlan kalayaan na maisapraktika ang identidad ng mga mag-aaral. Maaring ito ay tungkol din sa pagbibigay sa kanila ng kalayaan na makapag-cross-dress, gumawa o bumuo ng CR na hindi gender bias na lagi na lang pang lalaki at pang babae na nakikita na icon no, sa mga CR, o maaring bigyan ng pagkakataon ng mga mag-aaral na bumuo ng isang organization no, sa university. At bukod pa rito, no, para maisapraktika yung identidad no, ng mga mag-aaral sa loob no ng akademya. Ito din ay yung pagbibigay sa kanila ng kalayaan na magsalita sa wikang nabuo no o yung Becky language. Pero syempre ito ay may limitasyon lalo na syempre sa mga academic outputs, sa mga academic requirements. At bukod pa dito, maaari din natin silang tanungin ano yung mga pronouns, lalo na no, sa mga kurso na gumagamit ng wikang Ingles kapag ano yung ina-address sila. Lalo sa English kasi 'di ba may gender bias ang pronouns sa English like she, her, him, he, him, no, unlike in Filipino, siya, ako, no, hindi masyadong gender bias ang pronouns o panghalip sa Filipino. So maaari natin silang tanungin ano yung mas preferred nila na gamitin natin sa kanila pag ina-address natin yung mga mag-aaral o kahit yung mga kaibigan natin ng homosexual. At bukod pa rito, no, lalo na sa loob ng silid-aralan para sa mga guro at sa mga magiging future teachers na yung pagbibigay natin ng remarks, simple remarks sa mga mag-aaral, yung wakasan natin yung diskriminasyon at yung pagwasak sa stereotipo na halimbawa, bakit ka umiiyak, no? Bakla ka ba? No? Ba't ka duwag? Babae ka ba? O girls, wala na magbubuhat, boys na magbubuhat kasi hindi nyo kaya yan. Simple remarks, pero ito ay deep pa rin no, sa diskriminasyon at stereotipo sa kasarian. At sa gayon, no, hindi masyado na isa sa praktika ang sexualidad ng isang tao, lalo na ng mga mag-aaral sa akademya. At no, ang pag-i-integrate natin o yung paggamit natin ng mga instructional materials na kung may kinalaman naman o may maaari natin may ugnay sa ating mga paksa o topic sa klase, maaari tayong gumamit ng mga panitikan, mga salaysay, iba't ibang mga teksto hinggil sa sexualidad. Marami na rin naman, no, kumbaga dumadagdag na rin naman no, yung bilang ng mga babasahin o research hinggil sa sexualidad. So maaari natin itong integrate o gamitin bilang reading materials o instructional materials sa ating klase. At ang panghuli, no, ay ang paghihikayat sa mga mag-aaral na ang usapin ng sexualidad o homosexualidad ay maaari din natin gamitin itong research no, o gumawa ng mga pananaliksik hinggil dito. Nang sa gayon ay mas lumawak at lumalim pa at syempre dumami pa. No, ambag din ito sa filosofiyang Pilipino at higit lalo sa pag-aaral ng sexualidad sa Pilipinas. At maunawaan, no, pagbali at maunawaan ng mga mag-aaral na ang akademya ay hindi lamang espasyo upang magkaroon o mahasa o mapanday ang kaalaman at kahusayan ng mga mag-aaral sa iba't ibang larang o sa iba't ibang disiplina. Bagkus ay maunawaan ng mga mag-aaral na ang akademya no, ay espasyo rin kung saan nagkakaroon sila ng karapatan at kalayaan, maunawaan ang kanilang sarili, ang kanilang identidad, lalong-lalo na ang kanilang sexual na orientasyon. At higit sa lahat, ang akademya ay isang espasyo upang maisapraktika nila ang kanilang sexualidad. At dito nagtatapos ang aking pagbabahagi. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Thank you very much, Ma'am Marielle, for giving us your presentation. It is quite insightful, especially from the part wherein we now have to acknowledge that there is really a limitation when it comes to how gender studies is tackled in the academy, especially since we're living in our community and we still have that issue when it comes to certain standards and conservative values. And now let's also listen to the second Pecha Kucha presentation entitled Politeness in Communication. So this presentation is anchored heavily on the ideas of politeness theory by Brown and Levinson, as well as the face theory by Goffman.
There are different kinds of the face that needs for autonomy and competence. Politeness assumes we all have a face with wants and needs, although most speech acts inherently threatens the speaker or the hearer's face. Politeness is a necessary component for an offensive communication, a very interesting topic. Okay, let's now listen to Marielle for her presentation. You may now share your PowerPoint now. Hello. Good afternoon. Welcome to Pecha Kucha Advocacy. My name is Ms. Maybelline C. Villalba, and I'm a faculty member from the Institute of Education here in FEU. And today I'm going to tell you a story about politeness in communication. So let's go. Once upon a time in a land far, far away, there's just two linguists named Penny Brown and Stephen Levinson. They thought to themselves, why not make a study that would make people more polite? And so they did. They created a study called politeness theory in 1987. So you might ask, what is politeness theory? Politeness theory is actually the way to convey an utterance that is as much as possible polite to mitigate or minimize conflict with others. Now, there's two kinds of face in politeness theory. That's the positive and negative face. Now, let's call this character Snow White. Snow White has positive and negative face. Her positive face has this desire to be liked, appreciated, and approved, while her negative face has this desire to not be imposed upon, intruded, or basically just to be left alone. This idea was created by the fairy godfather, Irving Goffman. Irving Goffman is a sociologist, and in 1955, he created the study of face theory. Now, you might ask again, what is face theory? Well, basically, face theory is our identity. It is our public self-image. It is our reputation. It's our personality. It's our belief system. The face that we show to the people around us, to our coworkers, to our friends, to our families. So we only have one face. Now, I'm gonna introduce the next character. Let's call her the evil queen. Now, the evil queen may ask, mirror, mirror on the wall, who's the prettiest of them all? And then, of course, the mirror would say it's Snow White. And this infuriated the evil queen. Why? Because her public image, her face was threatened. And this is the reason why she lose face. Now, in our everyday interaction and in everyday action, we have the potential to lose face or be embarrassed or be humiliated. But the good news is there is a strategy or a way for us to minimize or mitigate these face-threatening situations. So in this strategy, according to politeness theory, there is the least polite and the most polite strategies, which of course would help us mitigate the conflicts with other people. And we would learn about this in the succeeding slide. So for the first slide, let's get to know the Prince Charming of Snow White. And it's called Bald on the Record. Now, Bald on the Record is a direct, no hedging, no sweetener, and no apology. So if Snow White would ask the Prince Charming, am I beautiful? And the Prince Charming would say, no, you're ugly. That's an example of bold on the record, very direct. Now, the second strategy is on the record with redress. Now, this is either positive or negative politeness. It's like bald on the record, but with correction or remedy. So from the answer of the prince, it's no, you're ugly, but I think you're nice. So the remedy is on the second part of the sentence. Now, the third strategy is off the record. Basically, off the record is a strategy to provide indirect answer to avoid hurting other people's feelings. And it's like, instead of saying if Snow White is ugly or not, you would redirect the answer by saying, I think the weather is nice. Now, from the story of Snow White
and The Prince Charming and the Evil Queen, I was inspired to make my own study, and it's called Politeness in Mobile Assisted Language Learning, or MAL. It's a narrative study on written communication of selected college students using Canvas. And I presented this in the nearly concluded LSPIC last March 12, 2021. Now, I also have an intervention program under the SAKE, which I had a session about politeness in writing. So my first session happened in April 23, and the second session would happen basically on May 7. That's the last. Now, no one wants to be humiliated or be embarrassed or even to lose face. Now, if you're in a professional setting, having the knowledge of politeness theory and the idea of positive and negative face would actually gives you a long way, especially if you're giving or asking requests or giving reminders or giving orders. Applying the politeness strategy would go along the way, would give you the plus points in having a great relationship with the people around you. It could be your coworker, it could be your family, it could be your friend. And also, when giving suggestions and advice, it pays to be polite, because there's what we call unsolicited advices and unsolicited suggestions. So you don't want to impose upon other people your advices and suggestion and then get hurt if they do not follow. Same with giving warnings or caution. This is highly face threatening to a lot of people. So if you're going to give this, make sure that you apply the strategies of politeness in order to avoid offending a lot of people or people per se. And you could also apply politeness in complaints, rejection, and of course, criticism. This is also highly face threatening to a lot of people, and it's humiliating and embarrassing. So, avoiding these situations by applying politeness strategy will help you along the way. Same with having a disagreement or talking about a taboo subject, or if you're using profanity, of course, you will offend a lot of people with these instances. And by applying the strategies of politeness, you could repair the damage that has been done in a face-threatening situation. And with this, the Prince Charming, in having the conversation with Snow White about situation like that, basically he could be able to remedy or repair, and they would live happily ever after by not offending and just by being polite. So that's it. Thank you. Thank you very much, Ma'am Mabel. So it's a very interesting topic, since we could understand how we could strategize in being polite. Okay? It's a good thing to take note of, especially when we're trying to deal with other people. All right, so the last Pecha Kucha would be entitled Pananaw at Teoryang Pampanitikan, Refleksyon ng Kritikal na Pag-iisip. Ang panayam na ito ay magbabahagi ng kaalaman sa mga teoryang pampanitikan na magsisilbing refleksyon sa mga fenomenang panlipunan at paglinang ng kritikal na pag-iisip ng isang individual. Let's now listen to Ma'am Jocelyn with her presentation. Hello, magandang hapon sa inyo lahat. Narinig po ba ako, Sir Leo? Yes, Ma'am. Magandang hapon rin po. Nais ko munang batiin ang mga tagapakinig at tagapagsubaybay ng mga sa FB page ng Institute of Education, gayon din sa MS Teams. No? Una sa lahat, nais kong pasalamatan ang pamunuan ng Institute of Education sa pangunguna ni Joseph Hintalan, ang tagapangulo ng departamento, sa pag-anyaya sa akin na maging kaisa sa ganitong uri ng gawain na magpapaunlad ng kaalaman sa pagbabahagi ng advokasya na sa aking palagay ay may malaking puwang sa larang ng edukasyon. Ang aking papaksain sa araw na ito ay may malaking bahagi sa aking puso at isipan. Bilang isang guro sa asignaturang Filipino, napakamalapit sa aking puso ang pagtuturo sa mga mag-aaral na may kinalaman sa pag-uugnay sa kanilang buhay at sa lipunang kanyang ginagalawan. Sa aking karanasang bilang guro sa halos 3 dekada na,
mumuni-munihin nyo na kung gaano ano na edad ko. No? Ang pag-aaral ng panitikan ay nakapagbibigay ng tulay sa nakaraan na maaaring isalamin sa kasalukuyang panahon. Palagi akong ini-stress o na-emphasize sa aking klase, sa aking paaralan o sa aking klase sa Filipino, yung kahulugan or kaugnayan ng panitikan sa nakaraan at sa kasalukuyan. Kaya mas maiintindihan natin ang ating kultura at tradisyon at mas mabibigyan ito ng halaga. Sumasa ilalim ito sa emosyon na kadalasan hindi natin maaaring ipalabas. Kaya naman bilang miyembro ng lipunan, tayo ay napag-iisa ng panitikan. Ang panitikan ay maaaring representasyon sa buhay ng tao, yung pinagmulan ng bagay at iba pa. Hindi ko, sa bahaging ito, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang larawang ito. No? Hindi ko malilimutan nung ako'y nagtuturo para sa junior high at senior high school. Kapag oras na ng talakayan, at meron kaming nababasa ang mga teksto, iba't ibang gawain ang aking iniisip at aking inihahanda upang sabay-sabay namin matukoy ang layunin na nais iparating ng author. Nariyan na magtatanong ako ng saloobin at maging ang imahinasyon mayroon ng isang author na nauukol sa kanyang nabasa. Natatandaan ko pa yung araw na ang talakayan namin noon ay ukol sa mga akda ni Rogelio Sicat, Genoveva Edrosa Matute, Abado V. Hernandez, at syempre yung dalawang pamoso at klasikong nobela ni Jose Rizal at na may mga iba't ibang mga tema. Isyong panlipunan ang aming diskurso. At doon nagiging venue ito ng mga mag-aaral na pag-usapan ang mga isyong nakapaloob sa tekstong binasa at naiugnay ito sa lipunang kinasasangkutan. Sa pagtalakay ng panitikan, iba't ibang pananaw na maaaring makita sa mga akda at ito'y tumutukoy sa layuning iparating ng autor. Kanyang saloobin, kanyang mga imahinasyon, sa iba't ibang mga akda, maaaring tayong makakalap ng impormasyon at mamulat ang ating isip sa mga kaganapan sa ating paligid. Ngunit ano nga ba ang may tutulong sa atin ng mga teorya o sa pag-alam natin ng mga teorya at pananaw ng pampanitikan? Ano-ano ang maggamit ang halaga ng mga ito at sa paanong paraan tayo natutulungan at magagabayan o maaring magabayan ng mga mag-aaral sa pagsusuri at pagiging kritikal sa mga isyong kinasasangkutan ng isang individual. Hayaan ninyo kung bigyan ng isang pagpapakahulugan na sinasabi ni Isagani Cruz, no? Sa kontemporaryong teoryang panunuring pampanitikan, kritika ang terminong ginagamit, no? Sa kanyang mga babasahin o sa kanyang mga aklat na may kinalaman sa panitikan upang tukuyin ang magkakabukod ngunit magkakabuklod na larangan. Makikita ninyo ang teorya, kritisismo at pagre-review ng akda. Noong panahon ng K-12 o sa panahon ng K-12, particular na sa kurso na sa curriculum ng 21st Century Literature from the Philippines and the World, mababatid natin na ang layunin na ilapit ang mga mag-aaral sa pagbabasa, pag-aaral at pagpapahalaga ng mga kontemporaryong akdang pampanitikan. Ito ay isang malalim na paghihimay sa mga akdang pampanitikan sa pamamagitan ng paglalapat ng iba't ibang mga dulog ng kritisismo para mabisang maunawaan, no, ang mga manunulat o mga likhang manunulat at katha. Ito ay isang pag-aaral, pagtalakay, pagsusuri at pagpapaliwanag ng panitikan, pagsusuri sa akda at may uri ng katangian ng katalinuhan. Okay. Sa bahaging ito, nais kong ilatag sa inyo ang teoryang pampanitikan na siyang naging simulain ng mga tiyak na kaisipang kailangang sa paglikha ng malinaw na at sistematikong paraan ng paglalarawan. So, unahin ko na yung feminismo, no? Ginagamit ito para suriin kung ang isang akda ay nagtataguyod ng karapatan ng kababaihan. Kinakalaban nito yung konsepto na ang babae ay libangan. Tinataguyod ng feminismo ang pakikibaka ng kababaihan laban sa pansasamantala at diskriminasyon. Ang ikalawa ay ang humanismo. No? Nagmumula ito sa Latin na nagpapahiwatig ng mga di-scientificong larangan ng pag-aaral tulad ng wika, panitikan, retorika at iba pa. Maaaring ituring pagbabalik sa klasisismo, maaari ding ilapat sa maraming paniniwala, mga pamamaraan at filosofiyang nagbibigay tuon sa kalagayan at karanasan ng tao. Ang sunod ay ang existentialismo na layuning ipakita na ang tao ay may kalayaang pumili o magdesisyon
para sa kapakanan ng marami na siyang pinakasentro ng kamatayan sa mundo o pagkabuhay sa mundo. Habang ang realismo naman ay masasabi natin na layo nitong ipakita yung karanasan ng tao at lipunan sa isang makatotohanang pamamaraan. Pinapakita dito yung isinasaad ng panitikan nagaganap sa tunay na buhay. Habang ang sosyalismo naman, masasabi natin na ito ay kilala sa pananaw na ugnayan ng likhang sining at lipunan. Malawak ang perspektibo, no, kumbaga ang pagsusuri ng isang akda dahil sa binubusisi nito na hindi lamang ang kanyang kasiningan, kundi din ang katangian ng may akda. Ang sumunod ay ang imahismo. Layunin nitong gumamit yung mga imahe na higit na mahayag sa damdamin, mga kaisipan, ideya, saloobin at iba pang nais ibahagi ng may akda. Higit na mauunawaan kaysa gumagamit lamang na salita. Ang sunod ay ang romantisismo, no? Binibigyang pansin yung pagtakas sa katotohanan na pinahahalagahan nito yung kalikasan. At ang susunod ko siguro itong historical, no? So hindi kaila sa inyo ang pamosong akda na napanood natin yung General Luna. Layunin nito na ipakita ang karanasan ng isang lipi ng tao na siyang masasalamin sa kasaysayan at bahagi ng kanyang pagkahubog. Nais itong ipakita ng kasaysayan ay bahagi sa buhay ng tao at ng mundo. Gayon din ang Marxismo na siyempre kilala natin ang doktrinang pinalaganap ni Karl Marx, no? Nagagamit ito sa pagsusuri ng kalagayang panlipunan sa pag-uugali at gayon din ang motibasyon. At siguro ito ang susunod natin, ang psychological na layunin nito na ipaliwanag sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga salik sa pagbuo ng naturang pag-uugali, no? Paniniwala, ganon din yung mga pananaw, pagkatao sa isang tauhan sa kanyang akda. At ang huli ay ang moralistiko na kung saan layunin nito na ilahad ang iba't ibang pamantayang sumusukat sa moralidad ng tao. Yung pamantayan kung tama ba o mali, inilalahad dito ang filosofiya o proposisyong nagsasaad sa pagkatama o kamalian ng isang kilos o ugali ayon sa pamantayang tinatakda ng lipunan. So pagkatapos nating malaman natin ang lahat ng mga teorya ng pampanitikan, ano nga ba ang implikasyon ng pagkamit ng mga kaalaman na ito? Ano ang gamit o halaga ng mga ito at paano magagamit ang mga kaalamang ito sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang individual? Ang pagkakaroon ng kaalaman sa iba't ibang teorya ng panitikan, mababakas ang iba't ibang gamit ng bawat isa sa pagpapahayag. Sa pagtalakay sa klase, palagian kong inilalagay sa aking layunin o yung sinusuri ko mabuti, no, sa mga lesson planning, okay, course planning ng mga guro, kung anong halaga ng kanilang makukuha sa pagbabasa ng akda. At alam natin yung tatlong bisa ng pampanitikan na sinasabi natin. Nagbubunsod ba ito sa mambabasa na mag-isip para umunlad ang diwa at anang kaisipan? Nililikha nito para magbigay dunong, magbigay aral at humubog sa mga katauhan. At syempre, ang bisang pandamdamin na tumutukoy sa naging epekto o pagbabago na naganap sa damdamin ng mambabasa. Sa makatuwid, mahihinuhan natin na ang mga kaalaman sa mga teorya ay nakapagbibigay ng isang inklusibong espasyo na kung saan ang pagiging kritikal at tapat sa pakikipagdiskurso ay nagaganap. Kanina napakinggan natin ang unang speaker na tumutukoy sa sexualidad, yung espasyo na sinasabi, no? Sususugan ko lamang ito, no, ang kahalagahan ng pagtalakay ng mga ganitong mga kritika, no, ng mga teorya ng pampanitikan. Ito yung nagiging espasyo o venue ng mga mag-aaral para maging critical at maging tapat sila sa mga issue na kinapapalooban. Ang mga gawain na may-aaring magamit ng mga mag-aaral na ibahagi ang kanilang karanasan sa loob ng classroom. Nagkalaunan, ito ay mailalapat ang kaalaman sa pakikisangkot sa mga isyung panlipunan. Kaya naman, no, sa pagkakataong ito, no, kasama ng aking advokasya tungkol sa pagsulong ng critical na pag-iisip, no,
sa pagkakataong ito, kalakip ng aking advokasiyang panayam, ang patuloy na panawagan sa lahat ng aking kapwa edukador na maging kaisa sa aming isinusulong na pagpapaigting at pagpapanatili ng asignaturang Filipino sa kolehiyo na nagsisilbing instrumento sa pagpapayaman at pagpapayabong hindi lamang ng ating wikang Filipino, lalong higit pa sa pagsasabuhay ng kamalayang Filipino. Gaya na lamang ng pagsasabuhay ng ilan sa mga misyon ng pamantasan, ang pahalagahan ng nasyonalismo, pananagutang panlipunan, kritikal na pag-iisip at iba pa. Bilang huling pananalita, palagian nating alalahanin na ang edukasyon ay hindi lamang pag-aaral ng mga impormasyon, bagkus ito ay ang paghubog at paglinang ng kritikal na pag-iisip. Bigyan natin ng puwang sa kahit anumang asignatura ang ating mga mag-aaral, ang kakayahang sumuri, kakayahang magnilay sa mga katotohanan ng may layunin para lumikha ng isang tumpak na pag-uusga. Yun lamang po. Maraming salamat. Uswag Tamaraw. Thank you, Ma'am Jocelyn, for that rather comprehensive and inspiring presentation. We can definitely feel your passion in terms of teaching, or in terms of giving your ideas. Okay, so before we proceed for our open forum, we would have first a short break for everyone. We'll be right back. So please take this as an opportunity to articulate your questions. Once we go to the open forum, I will one by one look into your questions and raise it to our speakers. My name is Samantha Pabellon and I'm a graduate of FEU Institute of Education under the BSED English program. Currently, I'm teaching general education courses like Understanding the Self and Applied Ethics in the same university. Because the nature of teaching and learning is student-centered, it means students have a lot of freedom to discuss common issues in the classroom, share their interests, or any ideas related to the discussion. Aside from the content of the topic, I focus on the intelligibility and clarity. With this, I hope students will feel that they are given autonomy and agency inside the classroom. I believe that IE helped me fulfill these tasks in the sense that we were taught about the different ideas and theories like differentiated instructions, flipped learning, and of course Stephen Krashen's hypothesis. And these are just some of the theories taught to us that I make sure to incorporate into my teaching practices. Welcome to day one of the first International Conference on Multi-Perspectives in Education, ECOME 2020. The theme of ECOME 2020, Fronting Perspectives in Education, Education's Response to Pandemic, focuses on bringing together academic minds to have a deeper understanding of education in the context of a global pandemic. I would like to especially welcome our 4 keynote and plenary speakers, 55 paper presenters, and more than 600 of you who are participating in the conference both locally and internationally. I believe that it is high time for such an event takes place to highlight narratives of different perspectives and contexts in education, especially now that we're facing a global pandemic. A glance through the list of presentations planned for the next 3 days reveals the diversity of this narrative.
like the next part of the triangle on your left hand side, the whole notion of equity, right? How could you ensure more inclusive type of quality education for all, regardless of whether you have special needs or not, regardless of whether you are male or female, right? Regardless of whether you are from the marginalized communities, right? Based on race, social, economic class, or like the so-called the religion. And the thing is, we know through literature that for TPD to be effective, it must be content focused, it must be active, right? There must be coaching and expert feedback. There must be reflection, there must be collaboration, and it must be done over a sustained period of time. Or teacher professional development at scale, it does have the potential to be able to address issues and challenges in the education sector with respect to equity, quality, and efficiency. Welcome back, everyone. So let's now proceed to our Q&A for our speakers. Okay, so let's look into what our audience has to ask for our speakers. Okay, so this first question is for Ma'am Marielle. Um, Hello, ma'am. Sa palagay niyo po ba, bukas na ang kaisipan ng mga eskwelahan sa kabuuan hihingil sa usaping sexualidad? Hindi lamang sa dalawang kasarian, ang babae at lalaki dito sa Pilipinas, kung hindi masasabi niyo po bang malapit na tayo sa punto ng pagtanggap sa ibang sexualidad? Okay. So, it's anonymous, but basically he's asking, ma'am, if are we at a precipice or are we at a point wherein there's already a genuine idea of acceptance in our educational spaces?
Thank you so much, Sir Leo. Para sa katanungan, no, ang opinion ko, aking perspektibo hinggil dito, marami ng mga paaralan, no, may mga ngilan-ngilan na ng mga paaralan na tanggap na, no, yung konsepto ng homosexualidad. Nagkakatalo lang ito pagdating sa polisiya o sa mga policies ng mga university schools, lalo lang FEU. No, halimbawa sa FEU, may mga organization na rin, no, para sa LGBT, para mabigyan sila ng space, no, sa academe. Bukod pa rito, pinapayagan mag-cross-dress, maghaba ng buhok, maging mag-makeup para may sa practical nila, no, yung kanilang identity, kaya yung kanilang sexualidad, homosexualidad. Bagaman hindi pa lahat no ng mga universidad, lalong-lalo na sorry for the Catholic school kasi syempre may mga tuntunin nga o depende pa rin dito sa mga policy no na nananaig sa university. Doon lang medyo magkakaroon tayo siguro ng suliranin, no? Hindi talaga natin ito malalahat. At kung yung pangalawang tanong no na malapit na ba tayo sa punto ng pagtanggap sa ibang sexualidad, nasa proseso tayo. Hindi mo siguro gano'n kalapit o sobrang ito na, isang tumbling na lang, isang step na lang. No? Pero nasa proseso tayo at malapit na. At ang kainaman nito, no, ang pagtanggap o yung lalaban o pagtataguyod ng karapatan at kalayaan ng LGBT. Kung dati sila lamang o yung mga homosexual lang yung nagtataguyod na dito, ang kainaman ngayon sa kasalukuyan, maging yung mga kapatid natin ng mga heterosexual ay interesado na rin no, sa pagtataguyod ng kanilang karapatan at kalayaan. Higit lalo no, sa usapin kapag ito ay nasa akademya na maraming bukas na no, yung usapin sa sexualidad, bagaman hindi pa ganoon ka talagang bukas, pero masasabi natin nasa proseso na tayo na pagiging progresibo hindi sa pagtanggap ng sexualidad sa lipunan. Di lang sa akademya, kung hindi sa lipunan. Okay lang, sir. Thank you. Thank you, ma'am. So basically, we are on our way to having that kind of sincere acceptance of one another, especially when it comes to our gender. And it's interesting to note here, ma'am, that you also mentioned a bit of attraction when it comes to religious institutions, or I mean, religious educational institutions like private schools that are na may mga nag-administer ng mga religious institutions. So it's actually connected to this second question. So para po, it's also anonymous. Para sa unang speaker, sa tingin niyo po ba ay dapat pa bang ituro sa edukasyon sa pagkakatao sa Christian living ang specific roles and characteristics ng lalaki at babae sa society, given that the revolutionary beliefs state that the roles can be interchangeable? Okay? So he also went on to add that it's related to a certain issue, di ba? Kasi modules nowadays are being criticized for giving out specific roles that are not very, does not reflect the role, it presents a very negative role given to women. Di ba? May ano po siya, parang traditional idea na women are weak, men are strong, etc. Thank you, Sir Leo. Siguro for Christian living, ito yung medyo mahirap dito, no? Anchor siya sa religious sa morality. At kung titignan natin no, sa aspekto ng yung parang nabasa ko yung sa isang module, no, mainam siguro na alamin, unawain, at aralin din talaga ng mga guro, lalo-lalo na nagtuturo nito, kung ano bang ibig sabihin or yung differences ng sex and gender o kasarian at sexuality o yung sexuality. Kasi when we say gender, depende ito sa gender role, no? Yung kumbaga, yung konteksto ng lipunan at kung ano yung konteksto ng individual na nais kong, halimbawa ako, no, kung ano man yung sexualidad at orientasyon na nais ko, this is my gender. Pero kung ano yung sex o sexuality, ito yung biological eh. No? Ito yung biological na kasarian or na sex no ng isang tao. Siguro mula doon maaari natin unawain mo ngayon no, yung mga konsepto at terminolohiya na yun. At kung i-anchor natin kung ano yung role ng babae at ano yung role ng lalaki sa lipunan, ito yung nagkakaroon na ng heteronormative na parang napaka-heterocentric na ng idea. So what if hindi naman ang bata, no? May mga bata kasi na grade school pala. Kasi ang if I'm not mistaken, Christian living, may grade school din. No, may mga grade school pala na kahit paano nagiging malay na sila kung ano man yung sexual orientation nila. So mula doon, so lagi nating sa examples natin no sa instructional materials natin, lagi natin sinasabi na may babae at lalaki lang. Nagkakaroon ito ng confusion sa bata. So paano natin may paliliwanag 'yon, no? Eh ang akademya nga ay isang malawak at isang malawak na espasyo kung saan hindi lang for academe or disciplines o iba't ibang larangan yung dapat matutunan ng bata. Kung hindi mas malawak at mas malalim pa dito, lalo-lalo na sa sexuality. So, ayun po. Tapos meron pang sa module, sir.
Yes, ma'am. Sa Ano lang module. kasi they use Oo, ginamit lang po siyang example kasi example, there's oo. the idea na yung Mm, mga standards when it example, comes to women, exactly, we know it for a fact, pambahay lang, exactly. mahina yung pangangatawan, physically weak in comparison sa mga lalaki. And there's also the idea of cognitive capacities, like mas matalino yung mga lalaki kasi they're logical and women are Logical, emotional. So it's rational, rational. from what I get, mom, from your idea is that we could, to an extent, discuss the physical attributes of men and women, right? But when it comes to their preferences, okay, we should acknowledge that um, at an early age, some children are already aware of what they consider as a preference when it comes to what they want, who they Yes. prefer in terms of that. So it gives us this idea na it's not just, it's limiting, kumbaga, kung gagawin nating yung men and women lang yung gender na Yes. pwedeng pag-usapan in the discussion. So we could very see that there are complications here. Oh, yeah, that's a rather interesting Yes, note sir. na. Okay po. At addition lang, sir, pwede nabanggit ko din, yung pag nagbibigay tayo ng simple remarks, katulad ng sinabi mo, na for example, yung lalaki yung malakas, yung babae yung mahina, wala doon maging sensitive sa pagbibigay ng examples, lalo sa modules, lalo pagka na-print na, no? Kasi ang mga kabataan sa kasalukuyan, yun yung mainam dito, yung kagandahan na nagiging bukas na rin, no? Dahil na rin sa media, especially in social media, dahil na rin mga organization pages, mga groups, no, na nagtataguyo din ng karapatan ng LGBT. So, nagiging malay na rin yung ibang mga students, especially dahil sa media. Kaya nagkakaroon sila ng parang may mali ata sa module na maski sila, no, na-assess na ng mga students na parang teka may mali at dito sa example. So, bilang teacher, of mga future teachers, syempre, maging malay tayo, maging sensitive tayo, lalo-lalo na pagdating sa sexuality and gender. Sa usaping gender and sexuality. Thank you And so since much, Sir Ray. Yes, ma'am. And also, just to add my question as well, since we added the idea that it must be further expanded or extended in the academic spaces, could you suggest research interests or research paths that our future teachers, whom would also like to do those research, if there are any, to what kind of research interest can they tackle, or ano ba yung mga available na in-trend na researches ngayon in terms of that one. Sexuality. Alright, Yes, sir. sorry nga, wala ako. Okay, go po. Thank you, sir. Sige po. Research topic, siguro babahagi ko ilan sa mga topic ng naging mga research ko. Siguro una yan, academe as a space, no? Inaral ko yung isang school ko, sarap nagturo dati. Actually, tutuloy ko siya sa FEU, kasi nagkita pa rin ng FEU para maging, ano siya, kumbaga, espasyo, no, ng mga homosexual na mag-aaral. Pwede din yun. Pangalawa, maaari yung wika nila. Bakit kaya ang Becky o yung mga ating mga kapatid na homosexual na lalaki, may language sila? Bakit kaya yung mga lesbian bakit hindi masyado? Bakit masyadong focus tayo sa bakla? Bakit kaya hindi masyadong focus sa lesbiana? So pwede rin yung mga yon. At maaari din, no, tignan natin yung mga topic, halimbawa na bakit madalas sa media ang imahe ng mga bakla o imahe ng LGBT ay spektakulo ng katatawan or puro mga comedians. At ang space nila para sa mga kanila, sa mga films natin, lagi sila nasa parlor, lagi silang best friend na lagi nagpapatawa. So bakit kaya ganun yung mga images ng mga LGBT or mga homosexual sa films, no, sa media? And isa pa dito siguro ibahagi ko ng konti sa thesis ko, no, na yung bakla bilang intellectual, na ang bakla ay hindi lamang nakikita sa parlor, sa kalye, no, sa mga comedy bar, kung hindi sila rin ay intellectual, katulad din ng mga heterosexual, para may pataas din syempre, no, yung kanilang mga yung kanilang kakayahan. Ang kakayahan nila ay hindi lamang pagpatawa, na sila rin ay intellectual at nakikita rin sila sa iba't ibang mga institusyon, katulad ng akademya. Maaari din, sir, na topic yung mga sa literature, sa panitikan. Marami tayong mga panitikan na ang topic ay hinggil sa sexualidad. No, hindi lang tungkol sa babae, hindi lang tungkol sa lalaki, pero open na rin, no? Napakadami na rin. Yung katulad ng kanina yan, si Danton Remoto, si Neil Garcia, Nicholas Pichay, at so many more, no? Marami pa tayong mga literature na pwede natin, kung lalo na kung into yung mga pananaliksik mo ay tungkol sa panitikan talaga, pagsusuri ng panitikan, maaari nating gamitin. Siguro, sir, yun sa ngayon, no? Okay, siguro ibang karanasan, danas, yung mismo sexual, pero mag-FGD doon, no? Ano yung mga karanasan ninyo sa loob ng classroom, halimbawa,
versus kung nasa loob kayo ng bahay, kung nasa kasama niyo yung friends niyo, mga ganun. So Ayun. it definitely is a good avenue for potential discourses. I specifically like the part wherein we could also try to determine the use of the language. Kasi there are instances rin na we oftentimes sort of discriminate yung mga gay teachers with the way they talk. Usually they attribute it with the idea that they're not being professional because they're using a language that is uncommon. Okay? Especially there's yung parang idea na baka maano rin, sorry for the term, kasi yun yung negative language na ginagamit nila, ma-infect or baka ma-influensyan yung ibang mga students, younger of course, na maging homosexual rin. And that is a very sad or upsetting issue so far kasi ganyan pa rin yung levels of discourse na nangyayari. Okay? In any case, ma'am, those are very insightful ideas. Okay po. So, much, Sir Dale. Opo, ma'am. For our second speaker, Ma'am Mabel, there is he's anonymous as well. The story of theory of politeness is quite interesting in today's undergoing pandemic, in which most of the people using technology in their communication with others. However, the effects of pandemic causes severe stress, which politeness is not common. So, how do we practice politeness? I guess from his question, how do we practice politeness, especially in this pressuring time wherein the pandemic is still ongoing? Okay, thank you for the question. So, being polite is free. It's readily available. Okay. We all know that we are facing the pandemic and everyone is stressed, but it doesn't mean that you need to be impolite, because that act alone will constitute an impression of yourself and not the other way around. So if you practice being impolite, hey, I'm stressed, I'm experiencing all these problems right now, so I have like the right to be impolite at the moment and be rude to you. That's not how it goes. Like I said, it's free to be polite, and with online classes, this is actually what drives my research politeness in mobile assistant, because I notice students are replying through or sending communication through, mostly through email and through written format, and they're highly emotional in a sense that they want to drive with their questions and their inquiries, but the matter is they forget adding please and thank you doesn't make all your message or the whole message itself to be polite. You have to remember the tone of your message. Remember when we text our friends and family, and our friends and family knows and when they cannot read it using your voice or using how the way you talk, like you're face to face. When we have that kind of insight, and when we are basically reading a message, we immediately know if it's impolite or not. So why not try to read first what you are trying to say before sending it? Like I said, it's free to be polite. You don't need to pay anything. You just have to use it. It's available 24/7, anytime. And you just need to use caution. And most of the time, people are too angry at the moment. We forget how to be polite. And that's not us. That's not being human. That's not the humanity. If we go to other situations and other examples, it is to be polite in such a way that it would reflect on you. So use the politeness strategies. Okay, if you want to be direct, then use the hedging after. At least you're trying to remedy or repair the situation, and trying to apologize and trying to say sorry about it. So basically, that's my answer. So just to get the gist so far,
a bit siya pinakonti, ma'am, but we can follow still. The overall idea of this is that it's always free to be polite. It's not an excuse. Whether we are in a pandemic, it is still our um, we still have to be courteous. We still have to express politeness towards people. I think it's very much evident that we must be polite at all costs now, especially since there is a pandemic, right? We need to express politeness, especially to those who are heavily affected by Yes. the pandemic. We don't know what the other person is going through at the moment. So adding the situation or adding for them to think about you being rude to them, it would continue or add more stress to them and problems. So Just a connected question here. It was also in connection with the pandemic, but he also added the limitations of technology. Kasi we do asynchronous tasks, diba? Emails and so on. I was able to get from your idea the tone of the email. We have to also be conscious of that. But in in strategizing for such things, how do we incorporate technology in our strategy to be polite? Because in the class that I teach, which is purposive communication, we have an article in the module 5, I think module 5 or module 3, about politeness theory, and I've asked my students to read it and then answer an activity. Now they learn how it is important to use the tone in communication, especially in email. Now email is a formal type of communication. It's not like chat, it's not like text messages. So you still need to use salutation. You cannot just go drive at what you're concerned, like, ma'am, may problema po ako, or gano'n. Hindi pwedeng ganon, di ba? There's is this still rules to be in situation, especially in formal communication. Email is a professional setting, whether we get used to it, because some people might forget that there are still rules in communicating even through email. So just don't forget those salutations, those greetings before you start with whatever it is that you're concerned. And I think that's being handled. You just need to remind your students. Possibly next time you email, maybe you could use, or you may use the salutations, the greetings before you drive out with your concern. Even though it's tedious, yeah, because I understand, especially if the students are too emotional with whatever it is that's a concern, and they send it to you and they want an answer immediately. I still start with hello, good day. I never forget that, and then the student would somehow get the point that they need to greet first before going whatever it is that they're concerned about or their issue. So siguro you as a teacher, you start it yourself and then pay it forward. And if the students would follow, basically they could do it. I mean, like I said, it's free to be polite. And as a professional, sorry, as a No, no, ma'am. professional, Please go on. Sorry. it's a requirement to be polite, and in a workplace environment, and even in our everyday interaction with our friends and family, to avoid disagreement and conflict. That's it. All right, ma'am. So I was able to identify po. It was not anonymous. I apologize for that. It was a question given by Mr. Carl Rosales. So to get the idea here, it's a tedious thing. Okay? But despite that, we still need to be polite. No excuses, especially the pandemic, because this is our way of being sensitive to one another. Even if we lack physical cues, kumbaga, to demonstrate our politeness, it's still our duty, especially in ways of communicating emails, from what I can get from your idea, ma'am, right? So, yes, ma'am, that's a very nice point. I think I'm trying to look if there's any other for it. Just one last question, ma'am, before we
move on to Ma'am Jocelyn. I'm also curious on this idea. Okay. Is it different from, is this strategy for politeness, is it different from euphemism? It's kind of connected because you're sugarcoating or hedging or trying to be indirect. But this is the most polite strategy that you could use. This is the most polite strategy, and it's well researched and it's well studied. Now, euphemism and being polite is connected. Well, you don't want to hurt other people's feelings, and you don't want lies, right? And it's connected in some way because sugarcoating helps, in face-threatening situation. Instead of saying directly that you're, like the Prince Charming saying to Snow White, of course Snow White will get hurt. Oh my God, what? That's too direct. So you need to use hedging, and that's other term for that is of course euphemism. Okay. That's it. Oh yeah, I almost forgot, Ma'am. I think it's similar, but it's specifying a specific group. It's about a question on how to be polite in relation to the generation today. Kasi ma'am, if we as teachers, we notice that some of them, or maybe most of them, uses specific languages like sarcasm or rather aggressive tones as a form of endearment when it comes to addressing one another. Okay, so sometimes they do they said ang bobo mo and so on, but that's just the way of showing affection. The way I notice it with students. So is there any advice that you could give on how to exercise politeness for our generation today? Those kinds of situation depends on the relationship of the one giving that kind of endearment to the person. If they're close, basically that's how they call each other, and there's a tendency that the person would be offended, parang less offensive yun. Who would not be offended? Pero it's understandable for them because they know the person. But if you say that to a person who you don't know personally or is not close to you, that will be offensive. Okay? And since it became a norm, I think we need to change the norm by saying, an endearment of bobo. Do you want to be called bobo? Do you want to be called tanga? I don't think so. I see. So we have to at least acknowledge that the idea of being polite also depends on the context. Okay, it's grounded by the values that we all inherently share. But when it comes to the use of the language, I suppose being polite also means that we also have to lessen or we have to reevaluate the language that we use. Okay, so even if we consider it as a form of endearment. Right. Yes. That's duly noted, ma'am. That's an interesting point. Okay. Now, thank you, ma'am. There's also a question here from Ma'am Jocelyn. So in here, Miss, I'm sorry, Jamiliza, she is sorry, I'm very sorry. Miss Jamil is asking, paano ba dapat hikayatin ng mga guro ang mga mag-aaral o mga kabataan ngayon na magbasa at magsulat ng mga akdang pampanitikang progresibo at kontemporaryo at paano mailalapat ang mga teorya sa survey ng panitikan at kulturang popular? Okay, so it's asking us for what kind of resolutions or actions can we do in order to push forward your advocacy, ma'am? Yeah. Maraming salamat sa katanungan na 'yon. Bibigyan ko rin ng katugunan yung katanungan dito, Sir Leo, kay Mr. Chooks Bautista, yung pakiramdam ko kasi pareho lang yung katanungan nila. Paano nakatutulong ang mga teoryang pampanitikan bilang lente ng analisasyon ng mga penomenang panlipunan? Tutuhugin ko na lang ito, So unang-una kasi, ang magiging lunsaran ng paghihikayat sa mga mag-aaral na
sila ay mag-aral, no? At sila ay sumulat, ay ang karanasan nila sa lipunan. Anong klaseng pribilehiyo yung kanilang nararanasan? Yung kasama na din dito yung mga struggle nila, yung pang-araw-araw nilang kinakaharap sa buhay nila, sa lipunang kinabibilangan. At sa pamamagitan nito, no, maaari nating mahikayat yung o di kaya matapik yung ating mga mag-aaral na gamitin ang ganitong kakayahang sumulat ng kanilang karanasang magpapaabot ng progresibong pananaw tungkol sa lipunan. Gayon rin sa pagbabasa, kapag ang isang mag-aaral ay alam o bukas ang kanyang isip sa mga personal na karanasan sa lipunan, maaari niya itong ilapit sa mga babasahing maaaring mayroong kaugnayan sa kanyang danas o maaari niya itong gawing lunsaran, no, sa kanyang pagdiskurso, no, magmula sa kanyang magmula sa classroom ay lalabas siya sa klase na may kaalaman na siya, no? Dahil ito ay meron ng mga impormasyon, no, na nagmula doon mula sa klase, at paglabas niya sa kanyang real world na tinatawag natin, sa sinasabi natin, ay meron ng kaalaman ang mga mag-aaral tungkol sa mga usapin na tungkol sa lipunan natin. Mm-hmm. So it's appealing to our personal experiences. Tama po ba, ma'am? Yes, our experiences or our connectedness to the literature being given to them, right? Just to clarify as well, ma'am, our ideas of Pampanitikang Pilipino and so on, that covers all the adversities that we have, right? The regional cultures, etc. Okay, ma'am. So that's the very point there. There's also, I'm not sure if it's a similar thing, but he's talking about strategies. It's anonymous. He's talking about strategies about contemporary or modern academic literature sa Pilipinas na pwede nating gamitin para ma-hook yung mga attention ng mga kabataan. Correct. I think isa sa mga bagay na pwede nating bigyang tuong pansin sa klase kapag mga pipili tayo ng mga akdang pampanitikan. Kanina binanggit na ni Miss Marielle, yung tungkol sa mga ganitong mga usapin tungkol sa sexualidad. Isa sa mga bagay na maaring idala natin sa ating klase, yung mga ganong mga usapin, no? O maaaring mga babasahin. Kasi para maging mulat ang isipan. Kaya lang may mga limitations, of course. Kanina ina-acknowledge ko yung sinasabi ni Miss Marielle niya, kapag sa mga private schools, very limited, of course. Okay? Ang ganitong mga tema. Kasi kailangan natin, kumbaga, may vision, mission ang mga pribadong paaralan tungkol sa mga gawain o curriculum na kanilang tinatalaga. So, pero sa akin, mas maganda siguro na bigyan din natin yung puwang ang mga ganitong mga tema tungkol sa sexualidad, tungkol sa mga tungkol sa issue na tungkol sa na may kinalaman sa kanilang buhay o may kinalaman sa kasalukuyang nangyayari sa ating lipunan. Okay. Hold on, ma'am. Nagkaka na konti. All right, ma'am. Thank you for those relevant insights. It's actually really interesting na we really need to take a stance right now. Especially since globalization is ongoing and many of our youth nowadays are more inclined in pursuing other foreign cultures. Okay? So it's nice to look into how students should be more enamored in expressing themselves through our lenses of Pampanitikang Pilipino. Okay, that's a very again, ma'am, that's a rather inspiring thought, ma'am, and it's a worthwhile advocacy. Okay, po. So let me see. Are there any questions left? There are follow-up questions, po, but these are for Ma'am Marielle. So let's just look into the follow-up questions. There's an anonymous, po. Ang sabi niya po, so palpak po ba ang kasalukuyang curriculum ukol sa sexualidad? Excuse me po. O kailangan lang po ba ang mga guro ng karagdagang pagsasanay kasi hindi po sapat ang kanilang ginawang implementasyon? Thank you, Sir Leo. Thank you rin sa tanong. Actually,
maganda yung tanong 'no. Natawa ako kasi, oo nga 'no, paano kaya integration ng sexuality sa curriculum? Kasi hanggang ngayon hindi natin masabing palpak, medyo mabigat yung terminong palpak kasi hindi pa naman siguro natin talaga nailalagay o naisapapel, black and white sa curriculum yung sexuality talaga. Marahil sa topic o yung mga policies natin sa institutions o yung talagang, puwede na kasama talaga 'no sa curriculum. Na actually nagkaroon nga rin ako ng idea na mainam din palang pag-aralan 'no, yung integration ng sexuality sa curriculum at paano talaga mailalagay 'no, sa curriculum yung sexualidad. Siguro hindi naman palpak 'no, do'n tayo sa pangalawang sinabi nung nagtanong na talagang oo, tama, mas kailangan pang magsanay, workshop, seminars siguro ng mga guro, paano ba natin mapapalawak o paano natin magiging malay 'no, lalong-lalo na yung mga guro sa usapin ng sexualidad. Kasi tayo gumagawa ng mga instructional materials, eh. 'No, tayo yung madalas na gumagawa nito at talagang, pagkaguro 'no, malaki yung role natin 'no, sa paggawa ng mga, o sa hulma 'no, ng pagproseso ng learning o ng pagkatuto sa mga bata. Ayan. May butas sa curriculum po ba o sa implementasyon? Siguro, hindi ko masasabi kung may butas sa curriculum o sa implementasyon. Again, hindi pa naman kasi iba-black and white talaga sa lahat ng schools 'no, mapa-CHED or siguro sa DepEd na talagang, nakasalig talaga or naka-integrate talaga yung sexuality sa curriculum. Unless meron na talaga, at kung hindi maayos yung implementation at nakikita natin siguro sa mga modules, nakikita natin siguro sa application din 'no, ng teacher, saka lang natin masasabi na may butas nga 'no, yung curriculum at maging ang implementasyon. Kasi kung may butas sa implementasyon, ibig sabihin hindi malinaw na nailahad sa curriculum, paano i-implement yon ng guro sa klase. Yun po. Thank you. So definitely ma'am, we need to first evaluate if it really is a failure kasi it's a very strong assertion. Hindi natin siya pwedeng masabing palpak na. Kasi at this time, does it follow ma'am that this is a relatively new terrain for us in the academe? Relatively new po ba to as... Sorry, sir. Relatively new in the curriculum. Yes, sir. Kasi actually parang konting-konting schools or universities pa lang din talaga. Actually, hindi pa rin ako totally sigurado kung ilan yung mga schools na at ano-ano rin yung mga schools na nag-integrate na talaga ng about sexuality sa kanilang curriculum. Even actually FEU, hindi rin ako pa sigurado kung meron na rin. No? Though meron sa BLC, sa Gen Ed, yung sa gender and sexuality sa BLC na GE na understanding the self, meron doon no, na naka-integrate na module na isang topic doon. Pero yung sa entire, for example, na lahat ng teachers ay magkakaroon ng seminars, workshop, kung paano mai-implement, halimbawa yung pagiging gender sensitive natin bilang educators, yun siguro yung maganda rin siyang idea actually na pwede natin gawin. Hindi lang sa FEU, maging sa iba pang mga universidad. I see, ma'am. Which in a way consolidates your whole advocacy, di ba, ma'am? There is still, we have to acknowledge the limitation of discourses of gender in our schools. Yeah. Okay. It's a rather interesting thought, ma'am. One last question po for Ma'am Marielle. We talked about kanina kasi how to be courteous, the responsibility of being polite, but I think we need to clarify. There's an anonymous question here. I mean, there's an anonymous person here asking whether it's a matter of that theory. Is it a matter of tone or is it a choice of words or both? Yes, thank you for the question, the follow-up question. It's both. It's both. It pays for you to be polite in your words, and it also pays to be polite with your tone. So there are polite words that you can insert when you are replying to messages, either email or written communication, but it also pays to be mindful to watch your tone when you are writing or communicating with people. All right, ma'am. So it's a matter of both. All right. So those are all everybody provided such interesting topics, and I can feel the passion in giving it. I really believe that your advocacies are really worth pursuing. Okay. So as our programs come to a close, may I ask for each presenter to give their final remarks in reference to your advocacy? Any final thoughts about it? Can we start with Ma'am Marielle?
Salamat, Sir Leo. Siguro ang huli na, na may babahagi ko ay mas maging malawak tayo sa pagtanggap ng mga bagong ideya. Hindi lang siguro tungkol sa sexualidad. Kasi ang edukasyon ay progresibo, nagbabago, dinamiko, nadadagdagan, nababawasan. At maging malay tayo, no, at maging open tayo, lalong-lalo na tayo educators, no, tayo yung pinaka nagpo-proseso ng mga bagong ideya sa mga mag-aaral. At sa atin magsisimula yun. Hindi lang sa sexualidad, kung hindi sa iba pang mga konsepto na talagang darating pa siguro sa ilang pang mga taon, no, sa larang na edukasyon. Thank you, Sir Leo. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Let's also listen to Ma'am Mabel. Um, last message for about the advocacy of politeness in communication. Like I said earlier, and I will keep stressing, being polite. Okay, when you communicate with people, being mindful, being aware, it reflects on you as a person. In purposive communication, I'm handling second-year students. So, per se, you already tackled this and you've already covered this. So, it na wala kang pinag-aralan or what, but you already covered it. So, might as well use it, di ba? Apply it to your life and apply it to the people around you. All right, ma'am. Okay, and lastly, let's also listen to Ma'am Jocelyn. Hello. Are you, Yes, ma'am. Okay. So, huli ko sigurong mensahe sa ating mga tagapagsubaybay ng ating Pecha Kucha tungkol sa ating edukasyon, no? So, ang edukasyon ay hindi lamang yung pag-aaral ng mga impormasyon, bagkus ito yung paghubog at paglinang ng kritikal na pag-iisip. Bigyan natin ng puwang yung kahit anumang asignatura, kahit anumang subject ang iyong tinuturo, ang ating mga mag-aaral na kakayahang sumuri, kakayahang magnilay sa mga katotohanan na may layunin para lumikha ng isang tumpak na pag-uusga. At syempre, kailangan panatilihin natin ang ating asignaturang Pilipino sa kolehiyo, hindi nagsisilbing instrumento sa pagpapayaman at pagpapayabong, hindi lamang ng ating wikang Pilipino, lalo higit pa sa pagsasabuhay natin ng kamalayang Pilipino. Maraming salamat, Sir Leo. Thank you very much, ma'am. Thank you, Ma'am Marielle and Ma'am Mabel, for sharing with us your knowledge and experiences. These are truly insightful and also giving us an excellent presentation on your advocacies. All right. So before we conclude, I just want to remind our audience to please accomplish the evaluation form accessible in our link, accessible in the link presented given in the chat box. It's actually in the the first top conversation. Nandun lang po yung link. Please accomplish that for your certificates. Okay. On behalf of the Institute of Education, we would like to thank everyone for participating in our program. We hope that we could see you all again in our future activities. We have the Education Research Forum 2021, which will be on May 5, 2021, 10 a.m. to 12. We also have our TAM Educator Abroad, a beginner's guide in teaching abroad, okay, which will be held on May 12, 2021, 10:30 a.m. to 12 noon via Zoom. Okay, so once again, thank you very much for your participation. Okay, we truly appreciate it. Have a pleasant day, everyone.